Morning everyone! Ako po si Goddess Bibiran from the Department of Transportation. Yan. Long time no see. Kamusta po kayong lahat? Alam nyo, nandito po ako ngayon sa port area, no? Kasi ngayong araw dumating po, in-unveil po natin yung tinatawag natin na cutterhead ng first ever underground railway system in the Philippines, yung tinatawag po natin na Metro Manila Subway. Alam niyo po, kagaya nga ng sinasabi ng karamihan, itong Metro Manila Subway talagang this is a monumental and a very historic project. Dahil first ever po ito eh. Wala pang ganito sa Pilipinas at only under the administration of President Duterte na isakatuparan nito. At syempre sa pamumuno po ng aming masipag na Secretary ng Department of Transportation, si Secretary Arthur Tugade. Alam nyo, witness ako noong nagsisimula pa lamang kami, tapos in-announce ni Secretary Tugade na magkakaroon ng subway yung Metro Manila. Ang sabi ng ilang mga kababayan natin, syempre hindi din naman natin sila masisisi dahil nga alam natin na mahirap naman talagang ipatupad ito at i-implement ito. Pero sinasabi nila na, nako, drawing lang yan, hindi yan mangyayari. Pinapaasa nyo lang kami. Well, today, we prove you wrong. Kasi nandito na po yung 74-ton na cutterhead. Isa po yan dun sa pinakamalalaking parts ng tunnel boring machine na gagamitin po sa Metro Manila Subway. Ipapakita ko po sa inyo yung cutterhead. Wait lang. Yan. That is the actual cutterhead na gagamitin para po sa Metro Manila Subway natin. Yan o. Okay. Kung nakikita nyo yung yung colors niya, kagaya po siya ng kulay ng Philippine flag. Siyempre kulay din ng Department of Transportation, red and blue. Ito po yung actually, ito po tayo, no? Itong cutterhead na ito, ayan, nakita nyo, nandito sa likod ko yung, yan. Yan tarp. So, kumbaga yan yung nasa unahan nasa harapan ng tunnel boring machine, yan yung gagamitin. Yung oras na magkukay na tayo, siya yung nag-grind at nagka-cut ng lupa, ng bato, to make way for the tunneling activities. So, ang goal po ni Secretary Tugade at ng buong DOTR, pati na rin yung aming railway sector sa pamumuno po ni Yusek Binoni John Bata, maging partially operable itong Metro Manila Subway before the end of this year. So, ang iniisip po natin, basta before matapos yung termino ni Pangulong Duterte, maging operational na po at least yung East Valenzuela Station, yung Metro Manila Subway Depot, and yung Philippine Railway Institute Building. So, yun ang tinatarget talaga natin na matapos before the term of President Duterte ends. So, alam nyo po, mabanggit ko lang, no, itong proyekto na to, hindi po natin magagawa to without the very generous coordination and cooperation we're having with the Japanese government. Alam nyo, itong Metro Manila Subway Project, ang total cost po nito is 350 billion pesos. Siyempre, yung 85% po ng total project cost na yon ay shouldered ng ating official development assistance with the government of Japan through the Japan International Cooperation Agency. Alam niyo po ba kung magkano yung interest na binigay ng bansang Hapon sa atin? 0.1% per annum. So, halos ipamigay na lang po yan. And, binigyan din po tayo ng 40 years na repayment period. And, meron din po tayong 12 years na grace period. So, anong ibig sabihin ng 12 years na grace period? Ibig sabihin lang po nun,
yun yung panahon na hindi muna tayo magbabayad ng ating utang. So ibig sabihin niya, sabihin na natin itong Metro Manila Subway Project matapos to yung maging fully operational siya in 4 to 5 years, sabihin na natin ganon. 12 years yung grace period, ibig sabihin nagagamit mo na yung subway, nagagamit mo na yung subway, tapos na yung fully completed na yung Metro Manila Subway, hindi pa tayo nagbabayad, hindi pa tayo nagsisimulang magbayad sa government of Japan. So they are really very generous, and they deserve really our gratitude for this project. And yung mga nagtatanong, yung mga nega dyan, nagsasabi, Subway, ubra ba yan dito sa Pilipinas? Bahain. Ganyan, di ba? Mga tinatanong. Alam nyo, kaya nga po natin pinili yung government of Japan para maging katuwang dito sa proyekto ito. Alam nyo naman, yung sa Japan, halos kaparehas lang yan ng kumbaga yung geography ng Japan is almost similar to our country. So medyo mababa rin yan. Laging ang nililindol yan pero kung makikita nyo, napaka-efficient ng subway system nila doon. Nakita natin yan, nasilip natin yan nung tayo pumunta doon. Kasama po si Secretary Tugade para nga makausap yung mga partners natin from the Japanese government para i-expedite po yung completion ng ating Metro Manila Subway dito sa Pilipinas. So, yung teknolohiya po ng bansang Hapon ang hinihiram natin, hindi lang po yung kanilang proyekto, kundi pati na rin yung kanilang teknolohiya ay pinapagamit sa atin. So, yung sa mga kababayan natin na puro negative agad yung iniisip, huwag naman pong ganun. Siyempre, lahat naman po ito ay ginagawa natin para mapaunlad natin yung bayan natin. Lahat ito ginagawa namin para po sa inyo. So, instead of mapabaunan nyo kami ng yung mga ridicule or what, syempre, mas ma-appreciate po natin kapag kahit papaano ay nakakatanggap po kami ng suporta galing sa inyo. Kasi yan yung nag-encourage din sa amin na mas lalo pang pagbutihan yung aming mga trabaho. So, ayan po, napakalaki. At mabanggit ko lang, itong cutter head na to ng TBM Kaunlaran, yan, tunnel boring machine Kaunlaran. Mga tatanong nyo, ba't Kaunlaran? Kasi po lahat ng tunnel boring machines namin may pangalan. So, yung number 1 on the list is Kaunlaran. Kasi nga sabi nga ni Secretary Tugade kanina, doon mo mapapansin talaga yung mga Pilipino, uhaw na uhaw sa Kaunlaran or progress. Kaya yan talaga yung unang-una natin ipinangalan sa unang tunnel boring machine natin. O doon sa mga nagtatanong na, baka mamaya, paano nyo matatapos yung partial operability? Isa lang naman yung cutter head nyo, isa lang yung TBM nyo. Mali po yung pag-iisip na yon. Kasi po, sa partial operability section, 6 na tunnel boring machines po yung gagamitin natin. At para po dun sa full operability section, meron po tayong 25 na tunnel boring machines na gagamitin. So this cutter head, that is part of the TBM Kaunlaran, is actually the first of the 25 tunnel boring machines that we will use to build the first ever subway system in the Philippines. So kung meron po kayong mga katanungan, alam po lahat kayo excited. At syempre ako rin, sobrang excited ko para dito sa project na to, kasi legacy to na pwede natin iwanan para sa next generation. Mag-leave lang kayo ng comment, and as much as possible, I will try to address your concerns kapag meron po tayong libreng oras. So again, it's nice to see all of you today. I am very happy to be able to, masaya po ako na nakapag-live ulit ako at makasama kayo ngayong umaga. At marami pa po tayong mga proyektong pang-transportasyon na pagsasamahan. Sa April, ilo-launch na rin natin, inaugurate natin yung LRT2 East Extension. So yung Marikina Station and yung Masinag Station ay tapos na. So magkita-kita po ulit tayo dyan ulit. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching this live video, and I hope to see you all guys soon. Stay healthy, stay safe. God bless everyone. Bye!